Hello mga kabigil, welcome back po ulit sa channel natin. Since siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng beef skin na balbakwa, yung pong balat ng baka. Tapos mayroon po yung special po dahil mayroon po tayong yung pork and beans. Parang sa soup number 5 po yung timpla po natin. Tapos malaki pong lechong kawali, maraming kanin, andito po ating pinaka-sauce. Meron po tayong suka rito sa sausawan na manghang, sibuyas, bawang, tapos nandito pa ang tomi. Bago pa tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ang araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan po mga viewers po namin. Mga pilagi po kaming meron makakain sa araw at magiligtas po. Maraming salamat po mga. Tapos sa madalayan ka sa inyong buktong na sa Kristo namin tapos ligtas. Amen. So yan, hugasan po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Pamuna natin to. Kain po. Laki. Sarap. Testing naman natin sa patis kalamansi. Juicy. Up. Dami. Wow. Ang sarap. Ooh. Sarap.
Pakasarap. Lapot-lapot na po yung ating sabaw. Lambot. Juicy po.
Last bite po. Sarap na sarap. Sarap. Excuse me po.